damn cold. Well, anyway, mga kalodz, so today I will be sharing with you again another Lutong Pinoy from our dear Master Chef. So ngayon, lalabas lang po ako para tumingin lang po ng mga tahe. So basically, ako na naman po yung alam niyo na, yung bibili. So tsaka bibili na rin po ako ng for morning breakfast. Kasi yung lulutuin namin mamaya that's for lunch po. So, yun mga kalodz. Handa na po ba kayo ulit nakita yung luto ng ating Master Chef? Ngayong araw na po na ito, so magluluto po siya ng chicken menudo. So mayat makikita nyo po yung video na ipapakita ko po sa inyo kung paano po niya ginawa. So ganoon pa rin mga kalodz. So basically literal lang po yung pagluluto po namin dito. Kumbaga wala yung mga measurements po yan. So or tipong luto lang. Ganun. So, ayun mga kalodz. So, check nyo na lang po yung cooking video ng aking Master Chef.
few moments later. Hayun mga kalodz, so prepare na namin yung food, yan. So, kakain po kami mga kalodz. Tara, samahan niyo kami kumain mga kalodz. So, we're all done. We're all full. Sobrang sarap po ng tulog, sir. Gusto ko na pong matulog. Well, yan po yung kinaagalian po namin dito usually. Pag usog po, tulog lang po. Kasi kahit tulog, trabaho lang kami yung trabaho namin dito. Well, anyway mga kalodz, so please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the bell notifications po para updated po kayo sa aking videos. So, salamat po ulit sa mga kalodz. Thank you for watching on my channel. And ingat po kayo lagi. Keep safe.